Good morning mga katubo dyan. May pupuntan tayo ngayon na customer. Magre-report tayo ng water pump. Kasi hindi siya automatic off. Ngayon titingnan natin siya guys, yung setup sa kanya, papaganahin natin siya. Sige guys, mamaya makikita nyo kung anong gagawin natin. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move. A few more. Balik tayo guys sa ating YouTube channel, vlog ni Pedro. Yung mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang and like sa ating channel, follow nyo. Dito tayo ngayon sa isang customer natin, kung saan ito ay tumawag sa atin at papatingin ang problema ng water pump niya. Hindi daw kasi gumagana, automatic, tsaka yung gravitational wala. Ngayon titingnan natin kung anong naging problema, tapos gagawa natin siya ng solusyon. Ito pala yung kasama ko, yung pamangkin ko, Buboy. Tara guys, titingnan natin kung anong pwede natin gawin dito. Few moments later. So, ito na ngayon guys, yung paakyat. Kung mapapansin nyo, ayan yung hagdanan niya, ayun yung water pump niya. Kung titingnan mo yung elevation ng hagdan, kung iinom ka po dyan sa taas, huwag mong gagawin na ikaw ay maglalasing, kasi ang bagsak mo syempre sa baba. Sige nga, subukan mo. Gawa ng hagdan na to, napakatindi, matindi pa sa 45 degrees. Hindi totoo yan. Ayan po yung water pump. Tsaka nandito tayo sa third floor. Ayan yung resort. Ayun yung kabayo natin. Ayun si Mayon. Ayun. Titingnan natin guys. Aakyat tayo ngayon. Ayan yung water pump niya. Ayan yung Vesta ang na ilang liters to boy? 1.5? 1,000. Ayan yung control valve kung saan ito magkocontrol lahat ng
supply. Dito din kukuha yung water pump, itong water pump na to, ng source para magbuga siya dito sa parang hotel. Ngayon, ito naman yung setup ng tubero dito na hindi gumagana po, gawa ng may problema. Syempre may problema, kaya nga hindi nag-automatic. Ngayon gagawin natin dito, i-repair natin siya. Ayan yung water pump nya, hindi yan nag-automatic, hindi umaangat yung gauge nya. Ayan yung gauge nya, hindi umaangat yung gauge. Tapos ito yung suction nya pala. Ayan, suction ito. Tapos ito papunta yan sa pressure tank. Tapos distribution nya, ito na. Ngayon gagawin natin, lalagyan natin siya ng control sa distribution, kasi wala nga yan na control. Yan yung napansin ko dito, walang control. Hindi mo check yan, bababa ka pa doon sa ground, second, third, para off mo lahat ng faucet or control valve na nandun sa baba. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin yan ng control valve or gate valve. Yung gate valve na yon, tatanggalin natin yan. Ang gagawin natin dyan, ilalagay natin check valve na swing type. Ngayon, ang nakita ko ditong problema sa setup na to, kaya hindi yan gumagana yung source niya sa baba. Kung mapapansin niyo po, ayan, nakita mo po to, anong problema or anong purpose nitong tubo nitong naka-vertical na to, na nagpipa siya dito, papunta yan sa water pump, and then gravitational yung dalawang supply na yon. Ang naging problema niyan is nagiging dalawa yung source. Ito po, unang source mo is ito, yan sa tangke, higupin ng water pump, higupin yan. Ngayon ito, hindi yan makakapag-ipon or makakapuno ng tubig dito, gawa ng yung isa nakati, diba? Ayan, T yan. May supply pa dito, hangin yon. O paano naman tawag dun, paano naman siya mag-automatic? Syempre ang gagawin natin is lalagyan natin yun ng cap doon para mag-automatic to, and then para yung bantay dito, halimbawa burn out, hindi gagana tong water pump. Ngayon, kailangan mo yon na gate valve, tanggalin mo yon, papalitan natin yun ng check valve para automatic pag burn out, yung hindi ka na mag-off nun ng gate valve. Kasi pag in-off mo pa yun, hassle pa yun, aakyat ka pa dito, bababa ka na naman. Ilalagay mo lang dun is check valve. Yung check valve ay ganito, check valve yan. Doon natin ilalagay uli, maglalagay tayo din ng check valve para pag burn out, kusa na po siyang mag-distribute ng tubig na hindi ka umaakyat dito. Ito po yung check valve. May arrow po yan, may arrow. Ngayon yung arrow niya is dapat papunta doon sa baba. Ayan yun. Ayan yung arrow. Ayan. Ganun ang posisyon niya. Papunta doon. Ngayon, diba, may kuryente. Sasabihin, baka naman ngaya pagtakbo ng water pump, diba, nakatiyon. Ayan, itong source. Distribution. Ayan, distribution yan. Tapos yun, nakati. Diba ka bumalik dito yung tubig sa tangke, mag-overflow. Hindi yun mangyayari kasi nga check valve. Isa lang yung nalabasan niya. Yung papasok niya, magkuklose yan. Ayun, no, sa loob. Swing type nga.
gumaganon siya. Nag-swing. Pababa lang siya, hindi siya papasok. Kaya kailangan natin yung tanggalin para hindi na magbubukas dito or magkuklose pag run out. Ilalagay natin siya dito. O, sige guys. Mamaya abangan nyo po yung result na gagawin natin. Papaganahin natin siya. Sige guys, abangan nyo na lang po. Yun guys, balik tayo guys sa channel natin, YouTube channel, sa vlog natin ngayon. Ito po yung mga materials na gagamitin natin. 2 male adapter, isang check valve, union na diuna, coupling na diuna, teflon tape, saka yung tools natin na gagamitin is 2 llavi tubo, isang llavi tubong maliit saka malaki, adjustable wrench, and pipe cutter. Siyempre yung may waga nating fusion machine. Sige guys, mamaya abangan nyo pagkatapos.